guys! Good morning! Welcome back to my channel. Here kami ngayon sa Guinugog City. Tapos, ang aga namin galing dito sa bahay. Pagdating namin dito, gusto niya mag-almusal ng partner ko. Kakain kami ngayon dito sa Senior Pedro, Guinugog City. Sa ilang branch ng Senior Pedro. Ayan ang order namin. Thank you. Ayan ang pagsaluhan namin ng partner ko. Kain tayo guys. Kakain na kami. Kantahan daw ang mas. Kantahan mo ha. Kain tayo. Ang init pa. Ayan. Ang init pa oh. Anong ganahan sa lechon manok ka ng pani? Doon ang muni patyo dili. Mo. Doon saan ito? Ha? Ito. Ata. Ating cake. Ito nga. Ito nga. Mountain Dew, isa lang. Hati lang kami kasi alam na, tagiliran. Isang Mountain Dew lang, hati kami. Ubusin namin ito.
mamaya. Tapos na kaming kumain. Tapos, pupunta kami doon sa pinadalhan ng package. Thank you so much, madam, sa pinadala niyo po sa akin.